Good day mga kapro tambay Welcome back nga pala sa ating channel This is RoboCoins again ng Stock Tambay In this video, pag-usapan natin ng Crop Bites Ang NFT game powered by Tron Network Pero bago yan, remind lang kita na pag natapos mo tong video na to Please like and subscribe, okay? Let's go! Okay mga kapro tambay, no? pag-usapan natin tong Crop Bites dahil tayo is mga long-term investors sa cryptocurrency, uh, pinapakilala ko sa inyo si Cropbytes isang long-term game din to mga aprotambay. NFT game to na nag-start since 2018 na pang long term so sa mga aprotambay natin na uh, gustong gusto ng mga gantong laro na NFT game na pang matagalan mga aprotambay tambay uh, maganda to para sa atin then ano ko lang no explain ko lang na onte Si Crop Bytes mga pinatatak pinatatakbo siya ng Tron Network. Ang ginagamit na cryptocurrency dito is yung tinatawag na TRX or Tron. So, ganito lang yan mga aprotambay Simple lang itong laro na ito. Ah, patanim-tanim lang tayo dito. Paalaalaga lang tayo dito ng hayop. Once a day. Once a day lang natin siya pwedeng ano, silip-silipin. Hindi naman siya kakain ng oras natin. Then, kikita tayo dyan mga aprotambay pang long term. Kasi yung investment na ilalagay natin dito is hindi naman natin mababawi agad-agad. Pero habang tumatagal at lumalaki yung firm mo, uh, mas maganda yung ano, yung return of investment na makukuha natin dito mga pro Na no, start tayo mga pro no? Pwede ito sa desktop, then pwede ito sa smartphone. Kapag kayo mga pro tambay is nag-sign up doon sa link na ibibigay ko, then nakapag-registered na ay dito sa Cropbytes, gumawa na kayo ng account. Bibigyan kayo dito ng tinatawag na 7 days trial. Sa loob ng 7 days, mga kapro tambay, bibigyan ka dito ng manok. Yan, wala na laman kasi tapos na yung akin eh. <coughs> bibigyan kayo dito ng kambing, tsaka ng baka. Tapos bibigyan kayo dito mga kapro tambay ng ano, parang lupa. Kung tawagin is ano yun, uh, crop land. No? So, ang trabaho lang natin dito, mga kapro tambay, is pakainin yung manok, yung kambing, tsaka yung baka. Ngayon, mga kapro-tambay, si manok, si kambing at saka si baka, pag pinakain natin yan, mga kaprotambay, mangingitlog yan. Tapos ito naman, magpuproduce ng gatas. Ang gagawin natin dun sa itlog, at saka dun sa gatas na ipoproduce ng mga animals natin, i-convert natin sa tinatawag na game coin. Yan, game coin yan, mga kapro-tambay. Check natin tong portfolio. Dito, TRX at saka GameCoin. Itong GameCoin, yun yung parang pinaka-game, ano, syempre, GameCoin nga, di ba? Pinaag, pinak-coin sa game. Ganun siya mga pro-tambay. Kapag yung itlog at saka gatas, kinonvert natin sa GameCoin, dito kasi mga pro-tambay, meron ditong parang trading na nagaganap. Parang sa Binance, di ba? mayroon buy at saka sell. Meron din ditong trading window. Si GameCoin, ititrade natin siya sa TRX. Then, pag na-trade natin siya sa TRX, yung pre-nudius na itlog at saka ng gatas, iti-trade sa Gamecoin. Then, yung Gamecoin, iti-trade natin sa TRX. Then, ang gagawin natin sa TRX, pwede mong withdrawin yon Or, pwede ring gamitin natin yung TRX na makukuha mo rito, pambili natin ng mga gamit para lumaki yung farm natin dito. So, ganun lang siya mga pro tambay simple lang yung laro. Uh, para lang siyang may sariling ecosystem dito sa laro. Meron siyang parang economy, no? na nakalagay sa digital form. Ganun lang siya mga pro sobrang bilis lang. So explore pa natin ng onte, no? maprotambay dito uh, pag 'di ba bibigyan ng crop land. Ang gagawin mo diyan, magtatanim ka. Kapag nagtanim ka, ang mangyayari tutubo 'yun, ang tawag doon mais. Parang nagtanim tayo ng corn eh. Yung mais na 'yun, yung ipapakain natin sa nila. So ganun lang umiikot yung cycle, no? So explore natin mga pro click natin 'to. So, sa baba. Dito, parang shortcut to eh. Ito, market. Yan yung parang dyan. Pag-clinic natin to, andyan yung buy at saka sell ng mga item dito sa laro na to. Then, itong ano, itong spring, uh, feed mill yan. Dyan, pinapagiling yung mais. Para maging corn, ano, corn, corn feed. Yung maging pagkain ng mga hayop natin. Then, ito, uh, parang shop. Dyan, bibili ng mga gamit. Then, ito, inventory. Unahin muna natin tong inventory. Click natin inventory. So, pag click natin yan, mga pro tambay, dito sa inventory, makikita nyo, no? So, ito yung corn feed, water, corn seed, corn crop, corn crop. So, mapapansin nyo sa baba, ito, ito may pula. Meron siyang negative 13%, negative 1%. Kasi mga pro tambay, yung mga digital asset dito is nagbabago-bago yung price. Minsan tumataas, Minsan bumababa kasi meron ditong trading na nagaganap. So madali nyo na lang ito maiintindihan dahil yung mga pro-tambay natin is nasa Binance. Kayang-kaya nyo na itong intindihan about sa trading. No? So et eto mga tambay no? example lang. Etong corn seed na to mga pro-tambay, ito'y itatanim natin sa lupa. Doon sa tiyatawag na croplands. Pag tinanim natin siya doon mga pro-tambay, etong tubig, didiligan natin yung lupa. Ngayon, after ilang hours, tutubo siya ng corn crop. Ngayon, itong mais na to mga pro-tambay, ipapagiling natin to Pag giniling siya, magiging corn feed. Tapos itong corn feed na to ito ipapakain natin sa mga animals. No? Then, itong tubig na to ito rin yung ipapainom natin sa mga hayop natin. So, ito yung laman ng aking inventory. So, marami pa yan, mga protambay. Yan, wala lang akong ano. Yan, wala. Wala. No? Pero, magagamit nyo yan. Maiki Dito nyo makikita yung laman nyo. Yung tiyatawag na inventory. So, X ko lang. So, mga protambay, no? Next tayo. Click natin itong, ano, uh, etong spring. Click natin yan. Yan tawag dyan, mga protambay, yan yung pinaka-feed meal, no? So, kunyari, magpapagiling tayo nung nakuha natin, ano, mais. Gagawin natin, click lang natin itong new grinding. <coughs> so, click natin itong, ano, corn crop, kasi meron na akong dosi na piraso, no? Yan. Tapos, uh, proceed, na, proceed natin. <coughs> So, ito nga mga pro-tambay, no? So, sabi dito, quantity, uh, minimum ng 10. Tapos, mga pro-tambay, ito, kung mapapansin nyo, yan yung mga gilingan. Mga gilingan yan, yung tinatawag na feed meal. Ito, mga gilingan na to mga pro-tambay, mga player din yan ng crop bites na bumili ng sarili nilang gilingan. Ito, mga pro-tambay, ang, mahal na ito, tong gilingan na to Sobrang mahal yan, naabot ng 100,000 mahigit yan. Sa peso, ha? Aabot. So, yung mga unang mga players ng crop bites, namuhunan sila, bumili sila ng gilingan. So, dahil may gilingan na sila, tapos tayong mga players na mga bagong sasali na wala namang gilingan, sa nila tayo magpapagiling. No? Pag clinic mo yan, sa kanila tayo magpapagiling. Then, sisingilin tayo ng 0.1 TRX. So, magbabayad tayo para maging corn feed to. Para mapakain natin to sa hayop, ipapagiling natin to. Then, magbabayad tayo ng TRX. So, yung player na may ari ng mga feed mill na yan, mga kapro tambay, kumikita yan, no? So, maganda talaga tong laro na to, lalo na pag malaki yung investment mo. Agaya ah, nila, nag-invest sila ng, ano, ng feed mill. So, sa dami ng players, libo-libo ang players na nagpapaghiling sa kanila, non-stop yung kita nila ng TRX, no? So, ganun lang ang example niyan. So, back natin. So, yun nga. Then, click natin. Then, click natin tong shop no? So ito mga pro tambay, no? Kung mapapansin nyo, ito yung mga ano, ito yung mga binibili hayop. Kung mapapansin nyo, mahal. 285 TRX. Kita mo tong baka, oh. 1,200 TRX. Eh, nasa limang piso yata ngayon ng TRX. So, times 5 mo to, no? So, para ka talagang bumili na rin ng malit na baka. Di ba? na ito, may well. Ito, tubig. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Tandaan nyo, mga pro-tambay, no? well. Kasi pag may well ka, unlimited yung water mo. Mayat maya, makakuha tayo ng water. Kasi pag wala tayong well, bibili tayo ng tubig para may pandilig tayo at saka may pampakain sa mga hayop. So, importante itong well. Pero tingnan mo naman yung preso, presyo. 8,200 TRX. No? So, explore pa natin ng onte Yan. Ang dami. Oh. Tama, baboy. No? So, binibili yan mga kapro-tambay So, ang tawag dito is shop So, labas tayo. Mga pro-tambay, no? Explain pa natin ng onte Dito, mga pro-tambay, sa loob ng 7 days trial, bibigyan ka dito ng tinatawag na daily task. Mga pro-tambay, meron ka ditong daily task. Kapag ang mga pro-tambay is nag-sign up sa referral link ko or sa kahit kaninong referral, mga pro-tambay, is magkakaroon dito, kayo dito ng tinatawag na parang mission na pagnatapos natapos mo yung mission na yun, mga pro-tambay, meron ang reward na worth 500 TRX or mahigit pa. Yung makukuha mong reward na yun, mga pro-tambay, magagamit mo dito sa laro. Yung reward na yun, asset yun. Pwede kang bigyan ng baboy, pwede kang bigyan ng baka, or pwede kang bigyan ng manok, or pwede kang bigyan ng well, pwede kang bigyan ng lupa, or ng puno. Ganun lang yon mga pro-tambay. So, pag ang mga pro-tambay natin is uh, na gusto kong sumali dito. So, suggest ko mga aprotambay, sa 7 days trial, tapusin nyo yung mission para makakuha kayo ng reward. Pero, hindi basta-basta yung ano, nakukuha. Kasi, meron yung parang pinaka ano eh. May pinaka-condition. Ano yung condition na yun? Ito na mga pro-tambay, no? Dito kasi, eh, sa 7-day trial, bibigyan ka ng manok, ng kambing, at saka ng baka. Ang mission mo, mga pro-tambay, magpakain ng kambing sa loob ng 9 days. E 7 days trial lang mga kapro-tambay After 7 days, babawiin na sa'yo lahat. Yung animals mo, yung lupa mo, babawiin na. Pero yung may, may extract ng mga hayop mo, sa'yo na yon, tatago mo na yon, No? So, hindi mo matatapos yung mission mo na magpakain ng kambing sa loob ng 9 days. Para magawa mo yon mga pro-tambay, na matapos mo yung mission, dito na papasok yung bibili ka sa crop bites ng tinatawag na bundle pack. Ito na yan. So, papakita natin mga pro-tambay, no? Click natin, then click natin tong shop. Dito mga pro-tambay, ito packs. Click natin tong packs. Yan. Ito mga pro-tambay, nagbebenta si crop bites, no? Simulan natin dito sa tinatawag na small pack. Dito mga pro tambay, worth 299 RX. Bibigyan ka niya ng lupa, ng dalawang manok, tapos ng, ng pagkain, yan, sampu, tapos tubig na sampu. No? Pero, pag ito binili mo, mga pro tambay, itong 299 RX, hindi mo pa rin matatapos yung, ano, yung mission. Nonsense, bilhin niyang 299 kasi walang kambing. So, dito tayo sa medium pack. No? Itong medium pack, mga pro-tambay, worth of 499 TRX. Bibigyan ka ng lupa, bibigyan ka ng puno, bibigyan ka ng manok, ito na yung kambing. Bibigyan ka ng kambing, no? Tapos bibigyan ka ng, ano, ng corn, tsaka tubig. Ito, mga pro pag binili mo itong 499 TRX, magkakaroon ka na ng kambing. So, di ba, 7 days trial lang. So, pag may kambing ka na at bumili ka, After ng 7 days or wala pang 7 days bumili ka na ng trial pack, matatapos mo yung 9 days. So pag mo yung 9 days, mga pro tambay, magkakaroon ka ng reward, makakakuha ka ng reward galing sa Crop Bites. Kaso random 'yun. Pwedeng manok, pwedeng puno, pwedeng ano, land. Yeah, kahit ano mga ka pro tambay, pero malaking bagay na rin yung mabigyan ka. So ito namang large pack, mga pro tambay, ito pinaka maganda. Kaso ang price 899. TRX pag i-convert mo yan sa sa peso natin is ang TRX is nasa 5 piso di ba? O parang 899 times 5. So yun yung price ng pinaka ano TRX kasi 899 TRX e eh, times 5 mo yan para mag siya TRX na worth 5 pesos ang isa, no? So ito mga pro tambay ito pinakamaganda. bakit? Marami siyang ibibigay, no? Bibigyan ng lupa, bibigyan ng puno. Ito mga protambay, bibigyan ka ng well. So pag meron ka ng well, unlimited na yung waters mo. Yung water kasi, pandilig yan sa lupa, pandilig yan sa puno, at saka iniinom ng mga hayop mo. Kasi kung wala ang well, mga aprotambay at meron ang etong medium pack at meron ang small pack, mga aprotambay so etong tubig na ibinigay nila, mauubos yan. Mauubos. So pag naubos 'yan, bibili ka na doon sa market, doon sa buy and sell sa trading window. Bibili ka doon ng tubig, no? Para may pampainom ka. So gagastos ka ngayon, no? Iikot nang iikot yung ano. Pero hindi ka naman gano lugi eh, mga protambay kahit wala ang well, gagastos ka lang. Kasi si manok at saka si kambing, o okay, kagayan to manok, nangingit 'yan. Na yung itlog niyan, 'di ba? I-convert natin sa game coin, then yung game coin ko co convert natin sa TRX. So, magkakaroon ng cycle talaga. So, ang pinaka-advantage mga protambay sa mga seryoso, uh, pag kayo is na pagtripan nyo na pasukin to, etong large pack. Yang 899 TRX. Kapag gusto nyo makuha yung pinaka-additional bonus ni TRX na reward sa mga magsa-sign up. Kagaya ko, uh, eto ito, kagaya ko, wala akong ano, wala akong bonus na nakuha. Kasi una, Ah, uh, nung pinasok ko itong laro na to, wala pa ako ganong alaming eh, na kailangan pala tapusin. Then, wala rin naman akong pambili nun. Kaya, wala akong nakuwang reward, mga pro tambay, no? Wala rin kasi akong perang TRX nun pambili. Then, hindi ko pa gano'n naintindihan yung laro na to. Kaya, wala, wala akong nakuha. Pero, mga pro tambay, kayo, na mga sasali dito sa game na to, ah, uh, pag natapos nyo yung 9 days na task, yung magpakain ng kambing, magkakaroon ay ng bonus random. Ganon din ako. Pag gumamit kayo ng referral code ko, mabibigyan din ako. So, pwede na ako magkaroon dito ng mga hayop. No? So, magde-deposit na lang ako dito ng TRX galing sa Binance uh, para makabili ako ng mga pampakain, para mapaikot ko siya. Ganon lang yung mga protambay. Simple lang. So, ano? Click natin ito ulit, mga protambay. Click natin tong market. Pag-clinic nyo yan, gaya nyan. Medyo lilit lang yan sa ang onti sa screen nyo, no? Mapupunta tayo sa ano? Sa pinaka ano nito Sa trading window, mga pro-tambay. Wait lang natin. Post ko lang na onti. Naglo-load. So, dito mga protambay. Yan. Ito yung tsura ng pinaka ano. Yung pinaka trading window. So, meron talaga ditong buy at saka sell. Kagaya nito yung game coin. Sabi dito, isang game coin is nagkaalaga ng 1TRX 1.37 TRX ang isang game coin. Kung makikita mo, may order book. Yan, no? Yan, may mga price, may quantity. So, meron talaga ditong nagaganap ng na mga trading. Kung i natin to, click natin tong top. Yan, sabi dito, oh, lake, well, no? So, hanapin natin yung tubig. Hanapin natin yung water. Kagaya niyan, mga pro tambay, water. No? Kanyar, bibili tayo. Ang halaga ni water is 0.35 TRX. Click na natin yan. So, pwede ka dyan mag-place ng order. So, kung mapapansin nyo, mga pro tambay, meron din siyang graph, no? Meron din siyang chart. Oh, so, yan, makikita nyo, mga pro tambay, no? Meron siyang chart, di ba? So, lalabas, mga pro tambay, yung price ng water, medyo mura pa. Mura pa yan, compare mo naman dito sa taas. No? Okay, then, hanap tayo. Wari, naubusan ka ano, naubusan ka ng pangkain ng ng hayop. Then, hinapin natin yung corn feed. Meron dito corn feed eh. Ito, corn feed. Click natin. Magkano ro si corn feed? Ang isang corn feed is 0.148 TRX. Ganun yan mga pro tambay. Kunyari, ah, nag-deposit tayo ng TRX dito. Marami tayong TRX. Ah, pwede na tayong bumili. Yeah. No, meron ditong buy and sell. So, ganito nga natin to. Yan. Yeah. Oy, may kita nyo mga pro tambay. Oh, bagsak yung presyo ng corn feed. So maganda pumasok ngayon mga protambay kasi ang market ng ng ano ng crop bites is medyo bumagsak. So kahit bumili tayo ng mga feed, ng mga water, is mura lang kasi kita mo from top to down, di ba? Ganun lang 'yan mga protambay. So nakita natin ang exchange, post ko lang mga protambay. So yun na nga mga protambay no, nalaman na natin na dito mga protambay is yung inventory, yung shop, ito yung feed mill, dyan natin papagiling yung mga mais natin, then ito yung market, yung pinaka-trading window. No? So, mga pro-tambay, simple lang itong laro na to. Pag nagustuhan mo to, pang long term talaga to mga pro-tambay. ah uh, pag nag-invest ka dito ng pera, uh, hindi ka agad-agad babalik yung pera na ininvest mo. Pero nakikita nyo yung opportunity mga pro-tambay, parang real world na nakalagay sa digital form mero talaga mga hayop, meron ang mga mga tataniman, then may iya harvest ka. So meron siyang cycle mga protambay, no? Meron siyang cycle na sa totoong buhay, uh, kung paano ka kumikita ng pera sa pag-aalaga ng hayop, ganun lang din mga protambay, no? Kikita rin tayo, then gagastos din tayo. Kasi binibili yung tubig, binili, binibili yung pagkinapos ka ng pagkain sa corn feed. Binibili rin 'yon mga protambay, no? So ganun lang dito mga protambay. Then, alam na natin to, no? Itong menu. Oh, dito, how to play. Yan, alam na natin yan, no? So, ano yung mga dapat nating malaman, mga pro-tambay? Ano ba yun? So, click muna natin to. Then, punta tayo sa shop. Papahita ko lang, mga pro-tambay, no? Trending. Dito, mga pro-tambay. Wait lang. Yan. Hanapin natin yung ano. May nagbebenta rito, mga pro-tambay lupa. Paita ko lang yung lupa, no? Yan, mga pro tambay, no? Nakikita nyo to mga pro tambay. 4x3 cropland. Magkano? 20,000 TRX. Ang mahal, ba diba, mga pro tambay? Pero sa mga mayayaman na ng mga investor, pag nag-invest ka nyan, mga pro tambay, big sabihin, marami kang mga harvest na, ano, mais. Tapos yung mais na yun, ibebenta mo sa trading window, sa market, ibebenta mo. Eh, ang daming player ng crop bites. So, meron tawag na demand. May bibilit, bibili. So, parang lalabas, ikaw yung magiging producer ng ano, magiging producer ng mais dito. So, yun ang ano dyan, yun yung pinakadiskarte. Eh. Kagaya nito mga protambay, paita ko, oh, ito yung feed meal. O, oh, magkano yung feed meal, mga protambay? 78,000 TRX, Napaka-mahal. Times 5 mo, kasi 5 piso ang TRX ngayon eh. O, oh, 78,000 TRX times 5, magkano yan sa peso? no? So ha- lalabas mga 200,000 megit, di ba? Pero may mga namuhunan, di ba? So yung mga bumili niyan malamang binili nila yan siguro 2 years ago na. Ba mura pa yan noon eh. Syempre yung kung ang TRX noon is piso ang isa. So namuhunan din sila ng 78,000 pesos kung piso ang isang TRX. Pero kita mo naman ang dami nagpapagiling ng mais, no? So merong ekonomi dito sa loob mga apro tambay. Merong nagaganap na ekonomi So, ang itong well, mga pro-tambay. Kung mapapansin nyo, no, itong well, ito, pakita ko sa yung well. Nasaan ba yung well? Uh -huh. Yan, mga pro-tambay. No, kung mapapansin mo, yung presyo ng well, 8,200 TRX. Ang mahal, di ba? Pero sa pack, dito sa large pack, meron na tayong well. Di ba, mga pro-tambay? Ito kasing large pack na to, Itong mga ibibigay na yan, yung nasa pack na yan, hindi mo pwedeng i-sell. hindi mo pwedeng ibenta sa market. Kung magagagamitin mo lang yan. Pero yung ipoproduce niyang tubig, ipoproduce niyang itlog, ng gatas, ng corn, ng prutas, mga protambay, uh, yun ang pwede mong ibenta. Pwede, pero itong mga asset na to, hindi mo siya pwede ibenta kasi galing sa sa ano sa bundle no sa packs pero ito mga protambay pag naman binili mo to pag tumaas yung presyo ah uh, mabibenta mo mga pro tambay. Pero mahal naman, tingnan mo naman ang mahal. 8,200 TRX. So, ang pinakamaganda, bilhin mo na lang to. etong large pack, 899 TRX. So, yun nga, alam na natin mga pro tambay. No? So, anong diskarte mga pro tambay? So, pag-usapan muna natin yung mga diskarte. Ang diskarte dyan mga pro tambay, pag ka ng farm, kailangan balance. No? Kailangan meron kang lupang taniman, meron kang prutas, at saka meron kang tubig. Para yung mga yon mga protamba, yun ang ipapakain mo sa mga animals mo na nagpo-produce ng itlog at saka ng gatas. Ibig sabihin nun, pag meron kang ganun, hindi ka na bibili sa market. No? Hindi na tayo bibili sa market para pag kinapos tayo ng tubig, pag kinapos tayo ng pagkain, hindi na tayo bibili. So, importante na balance. Kasi, huwag mong padadamihan yung hayop mo. So, kunyari, marami kang baboy, marami kang baka, marami kang kambing. Ang onti naman yung pamproduce mo ng pagkain sa kanila, kakapusin ka. So, bibili ka ng ano? Bibili ka ng pagkain sa market. So, ang diskarte, dapat mas lamang yung mga nagbibigay ng ano, ng mga pagkain. No, may tubig, tapos may lupa, tapos may mga puno. So, ang mga discarte dyan, pwede kang magpadami ng lupa kasi may may lupang ano dito eh, may lupang mura dito, mga Pro Tambay. No? May meron ditong ano, medyo may mura-murang lupa dito. Eh. Post ko lang mga Pro Tambay, hanapin ko. Ito mga Pro Tambay, no, medyo mura 'to. Sabi dito, yan one 1 by 1 one cropland, 2001 TRX. So, pag tinimes 5 mo, siguro mga worth 10,000 pesos 'yan. Medyo mahal pa rin, no? So, kailangan mo ng lupa para ikaw ang maging producer ng mais. So, pwede naman ang discarded dyan, mga protambay. Ganito. Click natin tong pack. Pagkabili mo na itong large pack, bili ka rin naman na itong medium pack. Then, bili ka ng small pack. ah uh, pwede mo silang bilihin tag-iisa. Pero hindi mo pwedeng doblin. Gusto mo dalawa large pack mo, dalawa medium, dalawa small. ah uh, hindi pwede. Pero pwede mo silang bilihin. Unahin mo muna tong large pack para meron kang meron kang well, no? Laging tatandaan, importante itong well. Para kumpleto na yung supply. Itong ipoproduce na itong tatlo na to sapat yan para mapakain yung mga animals natin. No? post ko lang, no? So, yun nga mga protambay, no? At saka ito pa pala mga protambay, no? Ayan, click natin to. Uh, pwede tayong bumili ng lake. Ayan, natutubigan yan. Uh, pag marami yung tubig, big sabihin, mas marami ka makukuha ng ano, tubig, patubigan. So, yung tubig na makukuha natin, pwede nating ibenta yon sa market. So, ganun lang dito mga pro-tambay Then, meron pang ano, solar panel, tapos meron pang windmill. Ito, ito yung naipoproduce niya, ikinoconvert as a game coin mga pro tambay Convert as a game coin, tapos pag marami ka ng game coin, is pwede mong ibenta as a TRX. Tapos ikaw nang bahala kung kailan mo, anong gagawin mo sa TRX? Kung wi-withdrawin mo na ba? or ano, pa paiikutin mo dito sa farm na yon. Tapos dito mga pro tambay, marami kasi ito eh. Kaya akala nyo, simple lang, no? Simple lang, pero marami to. Ah, meron pa dyan tinatawag na superhero. etong game coin na to, pag clinic natin yan. Yan, tapos clinic natin tong GC Asset. oh yan, so nakikita mo to, superhero yan. Pero ang mahal niya, no? Click natin, super funny. Sabi dito, 18,000 game coin. So, lalabas parang 18,000 TRX yan. Kasi ang isang GC is 1 point something na TRX. So, mahal yan. So, ang kinaganda na ito, mga protambay, kaya yan may ganyan. Nababurn yan eh. Uh, pag bumili ka niyan, yung game coin na burn So, magiging limited lang yung supply ng game coin. So, balance ang economy dito, mga pro protambay. Balance. So, ano pa dapat natin malaman, mga protambay? ah uh, question, namamatay ba yung hayop pag hindi pinakain? <laughs> Ganito yan, mga pro protambay adito uh, dito sa crop bites, pag yung hayop mo is hindi mo napakain ng one day, uh, mababawasan yung health. May health kasi yan mga protambay. Meron yung buhay. ah uh, pag nabawasan siya at bumaba ng 80%, hindi siya magpoproduce ng extract, hindi siya mangingitlog, hindi siya magpoproduce ng gatas. So, kailangan araw-araw pinapakain siya. Pero sa once a day lang naman, 5 minutes lang naman, ang ng -go i-google mo dyan eh. Pakainin mo lang as long na may supply ka ng, ano, ng mais. So importante yung large pack na meron ka para mabigyan ng supply yung mga animals mo. So ganun lang yung mga brota, hindi naman namamatay yung hayop, hindi lang siya log Then pag pinapakain mo naman siya, nagre-recover yung buhay niya. Tapos dito mga protambay, kaya may puno, 'di ba? Nakakita tayo ng puno. To click natin 'to. 'Di ba? May may puno tayong nakita. Oh, uh, eto. 'Di ba ito puno, no? 'Yan puno. Binibigyan tayo ng puno. Ganito mga protambay. Ang pinoproduce niyan prutas. No? Ba't kailangan mag-produce ng prutas? Yung prutas na 'yon, mga protamba, yung ipo niyan araw-araw, ipapagiling mo sa feed mill. Dito papagiling mo. Magiging ano 'yon? Magiging fruit feed ang tawag. Kasi itong mga hayop mo, tuwing Sunday, medyo social social yang mga 'yan. Prutas ang kailangan kainin niyan. Pag hindi mo napakain ng ng prutas yung mga hayop mo tuwing linggo, bababa yung buhay. Yun lang naman yun, bababa yung buhay. Pero ang pagbaba ng buhay, medyo malaki, 10%. So, kailangan lang wag mag-80% yung buhay ng mga hayop natin para araw-araw na mag-produce. So, ganun nga mga pro, tambay noon, yung prutas pala, nagpo ay yung puno pala, nagpo-produce ng prutas, tapos pag pinagiling mo, nagiging fruit, ano, fruit feed. Pag marami ka dito mga puno, mga protambay, marami kang prutas, pwede ikaw din yung producer ng prutas. Then, bebenta natin sa market. Nagigets nyo mga protambay yung ecosystem dito. Yung economy, mga protambay. Meron siyang basic economy, di ba? So, ang kinaganda na ito, mga protambay, kaya ako pinapromote to. Una, legit to. Then, powered by Tron, TRX. Since 2018 pa to. Then, ang kinaganda, mga protambay, dahil nasa NFT games na putok na putok na yung NFT games, ang tendency in the future next month next year mas maraming player na papasok dito sa crop bites unang una kasi nga legit pag nangyari yon na maraming players ibig sabihin makakaroon ng demand no? tandaan nyo yan ng demand so ang tendency lahat ng price tataas tataas lahat ng price dito eh kung marami kang ipo na ano na game coin no? or marami kang ipo na mga itlog marami kang ipo na mga gatas Then, saka mo siya ibibenta after ilang buwan. So, malaki kikitahin mo dito. At talagang may mga players na kumikita dito. Mga pro tambay, no? So, isa pa pala mga pro tambay. Click natin to. Yan. Uh, ito lang yung clinic ko mga pro tambay, no? Parang shortcut. Dito mga pro tambay. Uh, pag clinic mo yan, sabi dito, yung extract, milk, egg. Yan. So, kung meron kang itlog, meron kang milk, wag mo agad i-convert siya as a game coin. Bakit? Ito mga protambay no? Ito nakasulat dito, difficult level 1.41. Ano yung ibig sabihin ng difficulty level? Uh, ganito, magko-convert lang tayo ng mga ating extract papunta sa GameCoin kapag ang difficulty level is 1 or mas mababa pa sa 1. Kasi pag ganun ang difficulty level, mas marami tayong makukuha ng GameCoin. So, unti lang yung ipapalit nating extract katumbas ng game coin. Pag ang difficulty level, umabot yan ng 4. Pag nag-extract ka ng mga itlog at saka gatas mo, unting game coin lang yung makukuha mo. etong difficulty level, uh, sinadya yan, ginawa yan para mabalance yung economy. kanya may mga ogag na nag, ano, may mga ogag na nag, ano, na nag-change sa game coin na medyo mataas yung difficulty. So makakabuti 'yon para sa ating mga nagagaantay. Ganun lang parang balance lang 'yung mundo rito, mga pro tambay. Uh, ginawa 'yung difficulty level para may balance uh, Syempre may mga ogag na magko-convert. Pag kinonvert nila 'yon, makakabuti 'yon para sa atin. So ganun lang 'yon, mga pro tambay, no? Simple lang 'tong games na 'to. Uh, sa referral link ko, mga pro tambay, sa description may referral link. Click nyo lang, sign up po kayo doon. Then pag nagustuhan niyo 'yung laro, Uh, meron kayo 7 days trial, may mission kayo dito na pakainin yung kambing sa loob ng 9 days na hindi mo talaga mapapakain kapag hindi ka bumili ng bundle pack no? so ganun lang mga pro tambay, pag nagustuhan mo uh, bili ka na agad ngayon gusto mo talaga, nakapag decide ka, meron ka ng 899 TRX <coughs> uh, bili ka na ng bundle pack ako rin ganun, nag-iipon ako ng TRX then bibili rin ako ng bundle pack mga pro tambay So, isa pa pala mga pro tambay sa mga seryosong player. Pag-clinic nyo to mga pro tambay, may, may kita nyo yan. YouTube sa Telegram. O, oh, uh, uh, tama, tama. Telegram nga tawag dyan. Ah, uh, mga pro tambay, dyan, ah, uh, may tinatawag pala dito grupo. Yung tinatawag na Crop Bites Army. Pag mag apply ka don, mag apply ka as a soldier. Doon, parang may mga mission-mission yan, mga pro tambay, na pag natapos nyo yung mission na to bilang isang team kasi jojoin kayo sa pinaka-army eh. Maraming team yan. Maraming company ng ar army na yan. Pag nanali yung team nyo is meron kayong mga extra extra reward mga aprotambay, no? Pero saan na natin tatail yun? Medyo malalim na yun mga aprotambay. So, yun nga mga aprotambay. Simple lang tong games na to. pino uh, pinopromote ko to kasi legit talaga to. Maganda talaga. de nakita ko yung opportunity na to na pang long term. So magagamit natin to mga pro tambay. Kung sa aling ngayon year 2021 is jumoing tayo, maaring pagpasok ng next year 'tas mas marami pang player, siyempre maraming newbie na pumasok sa crypto, then malalaman nila to. So gaganda yung economy, no? So may magandang feature dito sa game na to. Ang gagawin mo lang magtanim, mag-alaga, magpaikot or magpadami ng lupa, magpadami ng puno, no magbenta ng water, magbenta ng mga mais, magbenta ng mga prutas sa market, mga protambay, benta mo dyan, din kikita ka ng TRX. Na yung TRX na yun, pwede mong withdrawin, papunta sa Binance mo, then pwede ka mga ano, pwede mong gamitin dito sa laro. So, ganun lang mga protambay. At in the future, ang price ng TRX, pataas ng pataas yan, mga protambay. No? Pataas ng pataas yan. So, hindi tayo talo dito. Long-term game talaga to. So para lang to sa mga ka na mga willing. Pero bago ang mag-start dito, magdi-decision -de ka na, na muna mga protambay. nod pa ay eh, sa YouTube marami naman mga tutorial to eh. Dodod lang kayo doon mga protambay. At ako ah, magiipon din ako ng TRX. At dahil sa nag-sign up kay sa referral link ko, kapag bumili kayo ng bundle pack, then natapos niyo yung daily reward, magka-reward kayo, magka-reward din ako. So parang tulungan na lang din mga protambay, no? Maraming salamat mga protambay. Hanggang dito na lang tong video na to. At dahil sa umabot ka sa video na to, please like and subscribe. Para sa mga pro tambay natin na wala pang Binance, uh, sign up po kayo sa referral link. Meron po doon. Uh, sign up po kayo, makakuha kayo ng 20% discount mga pro tambay. Then sign up kayo, may crop bites link. Sign up po kayo. So hanggang dito na lang to, video na to mga pro tambay. Marami pong salamat. Like and subscribe po. Uh, kita kita po tayo sa next video. This is Roboins again. Sign out.